Hi students! Welcome back again to another episode of Learning. For today's video, pag-aaralan natin ang part 2 ng permutation with restriction wherein n is not equal to r. So dun sa part 1, diniscuss ko roon kapag ang n ay equal sa r. At ginamit natin dun yung formula na n factorial lamang. This time, gagamitin natin itong formula na npr is equal to n factorial over quantity n minus r factorial. So let's begin na with the problem. In how many ways can you elect a president, vice president, secretary, and treasurer from four male and five female members if, letter A, anyone could be elected in the position. So ito yung tinatawag nating walang restriction dahil lahat sila ay pwedeng ma-elect sa position na iyon. So the usual, gagamitin natin yung formula na ito. So sa letter A, mayroon tayong N is equal to 9. Dahil meron tayong 4 male and 5 female members. So 4 plus 5 is equal to 9. And then, we have R is equal to 4. Dahil it take natin sila 4 at a time Because of this, president, vice president, secretary and treasurer apat na positions 'yon. So using the formula 9P4 is equal to 9 factorial over quantity 9 4 factorial is equal to 9 factorial over 5 factorial is equal to 3020. Four. Pwede nyo namang gamitin yung calculator na dito or yung inyong cellphone basta i-landscape mode nyo lang siya makikita nyo doon yung factorial notation. Okay, next letter B. The president is a male. So dito na tayo nagkaroon ng restriction kung saan ang president daw dapat ay lalaki and then the rest of the positions ay pwede na kahit sino. So in restriction natin dito ay president and then we have vice president Secretary and Treasurer. So since meron tayong apat na male members, so yung arrangement natin sa President ay 4P1. Okay? 4 male members taken one at a time dahil isa lang naman ang position na yon. Next, the rest of the position ay pwede na kahit sino. Since nag-elect na tayo ng President na lalaki, So, mababawasan na ang male natin. Magiging tatlo na lamang and then 5 female members. So, meron na tayo rito 8 members na pagpipilian. So, 8 members taken 3 at a time na lamang. Dahil, meron tayong Vice President, Secretary, and Treasurer na pupunan na lamang na positions. At imumultiply lang natin sila. So, 4P1, ita times lang natin siya sa 8P3. Okay? So, 4P1, compute natin, is equal to 4 factorial over 4 minus 1 factorial is equal to 4 factorial over 3 factorial is equal to 4. Next ito namang 8p3 so 8p3 is equal to 8 factorial over 8 minus 3 factorial is equal to 8 factorial over 5 factorial is equal to 336. And then i-multiply natin itong dalawa we have 1,344. Next, we have letter C. The president is a male and the secretary is a female. So, ang restriction natin ay naroon sa president at saka secretary. So, letter C, president, vice president, Secretary and then Treasurer. So, ang um, President daw ay male. So, meron tayo rito 4P1. Secretary daw ay female. So, this is 5P1. Tapos, itong dalawang position na ito ay pwede na kahit sinong members. Since nakuha na natin yung 1 sa President, isa sa Secretary, so meron na lamang tayong 7 members taken 2 at a time and that is 7P2. Okay? So, kunin natin ang 4P1. Is equal to 4 factorial over 4 minus 1 factorial is equal to 4 factorial over 3 factorial is equal to 4. Next, 5P1 is equal to 5 factorial over 5 minus 1 factorial is 4 factorial is equal to 5. And then, we have uh, 7P2 is equal to 7 factorial over 7 minus 2 factorial is equal to 5 factorial. This one is equal to 42. And then, i-multiply natin itong lahat. So, 4P1 times 5P1 times 7P2 is equal to 4 times 5 times 42 is equal to 840. Next, letter D. Okay, dito na tayo sa letter D. Both secretary and treasurer are female. So, don't tayo nagkaroon naman ng restriction sa secretary and treasurer na dapat daw pareho silang females. So, president, vice president, secretary, and treasurer. So, silang dalawa ay kailangan babae. So, we have here 5P Two. and then the president and vice president could be any other members so meron tayong dalawang kinuha sa secretary at treasurer kaya meron na lamang tayong 7 members dito taken 2 at a time for president and vice president so meron na tayong 7p2 is equal to 42 and then 5p2 is equal to 5 factorial over 5-2 factorial is 3 factorial then we have here 20 So 7p2 e times natin sa 5p2 is equal to 42 times 20 is equal to 840 ways. Let's have the second example. A DJ has 4 OPM songs and 6 foreign songs in his list. In how many ways can he play 4 different songs if Letter A, any of the songs could be played. So, yung four songs daw, pwede kahit ano. Pwede lahat ay 4 raid, pwede lahat ay OPM, pwede mix ng dalawa. So, walang nabanggit, kaya ito yung tinatawag nating walang restriction. So, the usual for letter A, N is equal to 10. Because we have four OPM and six pouring songs. So, that is 10 songs in total. With R is equal to 4. Kasi apat na magkakaibang kanta ginuhitan ko yung 4 different songs kasi kung mauulit siya, hindi natin magagamit yung formula na ito okay so we have uh, 10P4 is equal to 10 factorial over 10 minus 4 factorial is 6 factorial then we have uh, 5,040 ways next letter B the first two are OPM songs while the other two are foreign songs so nagkaroon tayo ng restriction sa lahat ng songs So yung unang dalawa raw ay OPM at yun namang last two ay uh, foreign songs. So mayroon lamang tayong 4 OPM songs kaya this one is 4 taken 2 at a time. And then ito naman ay foreign songs so we have 6 foreign songs taken 2 at a time. So 4P2 is equal to 4 factorial over 4 minus 2 is 2 factorial then we have 12 okay and then 6p2 is equal to 6 factorial over 6 minus 2 factorial is equal to 4 factorial is equal to 30 then 4p2 ita times natin sa 6p2 is equal to 12 times 30 is equal to 360 ways next letter c The first is a foreign song. So this time, nagkaroon tayo ng restriction sa unang song which should be a foreign song. And then the next three should be any type of song. So we have 6P1. Bakit naging 6P1? Kasi may 6 foreign songs tayo taken one at a time. And then the rest of the songs, itong tatlong ito could be any other songs. So 4 plus 6 ay 10. Kaso ginamit natin yung isa rito kaya may lamang tayong 9 uh, songs to be played taken 3 at a time. Tatlo na lang yung natitira. So, kunin natin ang 6P1 is equal to 6 factorial over 5 factorial. 6 minus 1, kaya naging 5, is equal to 6. And then, we have 9P3 is equal to 9 factorial over 6 factorial. So, this is equal to 504. And then, i-multiply natin 6P1 times 9P3 is equal to 6 times 504 is equal to 3024. Okay? And then the last letter D, the third is an OPM song while the fourth is a foreign song. Nagkaroon tayo ng restriction dito sa third at fourth song. So, kailangan daw ito ay OPM song kasi pangatlo ay OPM. So, 4, P1. And then, ito raw ay foreign. So, meron tayong 6 foreign songs taken one at a time. And then, itong first two could be any other song. Okay? So, dalawang nagamit natin dito, kaya mayroon lamang tayong 8 songs taken 2 at a time. So, 4P1 is equal to 4 factorial over 3 factorial which is equal to 4. And then, 6P1 is equal to 6 factorial over 5 factorial equal to 6. And then, 8p2 is equal to 8 factorial over 6 factorial is equal to 56. And then, 4p1, ita times natin sa 6p1, ita times natin sa 8p2 is equal to 4 times 6 times 56 is equal to 1,344.